Ang pangit kasi ng bahay na puodo ka ng ano nga. Imbis pupunta dito eh, gaganahan pumunta, hindi na eh. Kasi, puro na. Ay, sana magsalita eh, kaso hindi tayo magagawa. Kailangan pinaghirapan to ng mga sponsor para maitayo ito sa napakagandang bahay na naipatayo natin dahil din sa ating mga sponsor. Tapos gaganituhin lang. Magandang araw po. Pasalamatan ko muna yung ating mga sponsors. Ayan, andito tayo kila Padi-Padi. Ayan, si Tita Grace, 3,000. Si Ma'am Marilu Cortez, 3,000. Tapos si Ma'am Anonymous, 2K. Ayan, so bali guys, yung 1,500 nito, binili natin ng gasol nila nung last week. Tapos yung pagpadagat po natin, tapos yung grocery. Ayan, tapos may bilhin tayo dito ng 2 sakong bigas. Kasi, pasensya guys, no, medyo na-late yung ating pagbabalik dito dahil yung birthday ko po, talagang nahirapan ng sabot sipon ko. Hindi ko masyadong na-enjoy, kaya ngayon lang tayo ulit nakabalik dito. So, sandali lang, babayaran natin yung ating. Ayan, salamat ulit sa ating mga sponsors. Ayan, may grocery tayo dito. So, ipapasok din natin to. Kila Padi-Padi to. Ano kaya ginagawa ng mga bata? Pre! Pre! Kumusta na? Ha? Ano? Trabaho? Aga naman eh. Bangge na to ah. Pinatailag ko lang ini. Ano pa rin? Ilat. Tamang pa rin. Ha? Oh, sabon na. Sabon. Oh, bliss mo na tayo. Ay, bliss mo na. Iba rin, bliss. Oh, dahil nag-bliss si Padi. Ibang-iba na talaga si Padi. Ha? Ano? May trabaho ka? Oo. Saan? Yun. Ano trabaho mo? Halo. Naghalo. Oo. Teka ba simento? Hindi, naghalo ka ba? Kasi simento sa kamot, tapos bides. Pare. Okay, gusto ko na. Pare. Tuloy, pasuwi ka nito. Ba't maputik yata? Ay, susa ko na ka. Ay, niya pala ikatay. Tapos, sige lang ka na una niya. O, tuwangan mo ka itong magas. Ano pa rin? Tuloy. Tuwangan mo ka itong magas.
Ha? Pare. Pare, kaya mo ah. Kaya, hindi mo tigtabangan. Anong pinangutuhan nila uli? Anong pinangutuhan nila? Ano? Ano ba ako? Ha? Hintay, gulo. Anong gulay? Ano, bit mo sana. Bit nagbus ka mo. Nagkasasenda? Nagkakanan? Ayaw. Ano nagsabi ni pa rin nagtrabaho na siya? Ha? Daday man. Dahil na. Tignan mo ka na ko ni padi-padi. Ang linis ng kaldero nila. Kumain na ba itong mga ito? Kumain talaga kayo? Ba't Ayaw. pa, Masa bago. ang linis yata ng kaldero niya. Ubo. Para ka naman ka otro. Ah, Yarin ba? ano oras na? Kumusta naman yung mga kumusta naman dito? Pag nagdadala pa kami ng bigas dito, marami nang hihiram. Ha? Sigurado ka? Hindi kasi okay lang naman magpahiram kung nagbabayad. Si ano man sana po? Si tatag minsan. Ano? Yeah, si tatay man sana po. Nagbabayad. Ayaw po. Pag dubagod mo. Nagkasahod mo nga dyan. Sigurado. Okay lang naman pahiram basta binabayaran kasi ang iniisip ko lang, pag kayo yung nawala ng bigas, saan kayo kumukuha? Nakakuha ba kayo sa kanila? Hindi. Iyaw man po. Ayaw man. Hmm. Very good. Oh, yung dalawang sakong bigas to ha. Oh, ikaw na yung bahala dyan. Ito may mga grocery dito. Makalat. Tignan natin yung mga laman nito. Yun pa, hindi yata luminis ng bahay niya Ruli ha. Hindi ka naglilinis? Hindi ko. Kasi kaya araw na. Araw na. Etong nasa itlog to. Baka mabasag to. Bakit? Sabi mo, yung hindi maabot ng mga kapatid mo ha. O, tsaka may dito mga biskuit. Anong inaalmusal niyo pagka umaga? Ano ba? Lugaw ba ito? Lugaw? Ito pa baka matapon, mantika. Basta pag may bahaw, isangag mo pagka umaga na. O, asukal. O, pili kang mag-adobo. Adobong Ito may mga noodles dito. Kape. Nihilig ko sa kape na. Tapos ito may mga dilata. Para tumagal tong dilata. Tulad niyan. Talbos na kamote yung ulam niyo. Mo? Ibangot, isahog mo. Hindi yung puro lang sardinas lang. Kumain din kayo ng gulay. Pag may pasok pa ito. Mamaya pag nagutom yung mga kapatid mo, bigyan mo itong mga biskuit ha. Yan, hingi ulit ako ng pasensya din sa mga sponsor natin. Yan, kay Tita Grace, kay Mama Raquel, kay Mama Marilo, tapos sa anonymous natin na sponsor dahil late nga tayo nakapunta dito.
Yan, pero kahit late tayo makapunta dito, andyan naman po sila prospect. Hindi niya naman pinapabayaan itong mga bata. Tagalinis ka, Rolly ha. Lagyan mo ng ano dito, ng basahan. No? Well, ayan, mamaya, pag ano nila, pag tapos nila maligo, ibigay mo na to. Ano? Para hindi na papasok dito na basa. Pareho. Hey. So hawak mo pa rin yan, manapabasa. Yan. Si Diyan ko pa rin. Pre. Sige. Ano, palit na tagsalad mo, sabon ni Katay. Yun na. Digdig ka na, pare! Pare, digdig ka na mag-sing. Kahit talaga anong gawin dito, hindi lilinis ng bahay pag gaganyan. Kakapunas lang, may papasok na naman pare. Dahil nagdadangog siya pare. Sabi ko dumaan na ano ni? Saan ni? Ibang-iba talaga yung bahay pag walang magulang, no? Ibang-iba yung bahay pag walang magulang. Paano na kaya itong mga batang ito? Hanggang kailan ba ito magiging ganito? Kala pa, di tapos ka na maligo. Ayan guys, mali pala yung mali pala yung sinabi ni Ate Yuli na may asawa na daw si Roy. Kasi nagchat po sa akin yung tiyuhin niya sa diet. So ano daw si Roy? Sinabing wala naman daw asawa si Roy. Tulad ng sinabi ni Ate Yuli. Ayan, so kinonfirm niya nga. So ayan, talagang magulang talaga yung kailangan nito ng mga bata kasi pabalik-balik natin dito, halos wala namang pagbabago. So kailangan talaga may dito, may yung tututok talaga sa kanila. Sige na nga, sabi ko nga paano yung mga batang ito, kailan ito magiging ganito. Yung mga magulang takas din sa mga responsibilidad. Yan, dahil eto guys, siguro sapat na yung time na binigyan natin kay Ate Yuli para makapagpahinga. So kaya nga 2 sako ng bigas yung binili ko, dahil kailangan natin siyang pabalikin dito sa kanila. Kailangan sa mga anak ko. So
So maraming salamat ulit sa ating mga sponsors, kay Tita Grace, ayan, kay Ma'am Merilo Cortez, maraming salamat. At sa anonymous sponsor po natin, maraming salamat po. At sa anonymous sponsor po natin, maraming salamat po sa inyo. Ano, Rolly, nagkaragos ka pa? Naglalaba ka? Dako ka pa ng labahan? Sino na dito pa niluluwa yung nga? Isa dati po. Ikaw? Sino? Hindi ko mapapanahin din kasi nagkalit. Ha? Hindi mo nakita? Paano yan? Tamo. Puro lang. Ay, Diyos ko po. Halos lahat ng dito, puro doka ng nanganga eh. Okay lang naman banganga, wag naman ganyan. Tignan mo naman yung itsura ng mga natin dito. Oh. Ganyan. May bibisita sa inyo dito, anong sasabihin? Ay, Diyos ko po. Sa totoo lang talaga, nakakapagod. Yung mga ganitong sitwasyon, no? Dito, madumi. Tapos hindi, kasi Rolly kasi hindi naman naglilinis. So, kailangan din talaga ito si Rolly matutukan. Ayun, gusto mo na pauwiin yung mama mo dito? Ha? Okay. Mama mo? Gusto mo kaya? Kasi pababalikin namin yung mama mo dito. Sige na po. Gusto mo? Ayan. So, tatawagan namin mamaya. Tatanong namin kung gusto nang bumalik dito. Okay lang. Ano naman kasi parang nakakasama kasi ng loob na makita mo yung pinaghirapan natin to eh. Dapat maging malinis tayo. Ayan. Okay lang tanggalin yan. Kuskusin mo ng brush yan. Wala yan. No. Ipapakita ko sa'yo kung paano gawin. Kasi ang pangit tignan kasi Rolly eh. Kaya pwede pa. Hindi na ito ginagamit at prasa. Pinulot ko lang. Ang pangit kasi ng bahay na puordo ka ng nga. Imbis pupunta dito eh, gaganahan pumunta, hindi na eh. Kasi puro na siguro lagyan mo siguro ng ng chlorine. Wala bang stable dyan? Okay. Iba. Babasik naman mga tao dito. Ay, sana magsalita eh, kaso hindi tayo magagawa. Kailangan pinaghirapan to ng mga sponsor para maitayo ito na napakagandang bahay na naipatayo natin dahil din sa ating mga sponsor. Tapos gaganituhin lang. Mahirap naman yung gano'n, no? Mahirap talaga pag hindi masyado nagsasalita. Ayoko din naman kasi magsalita kasi baka sabihin nila ay bakit tinutulungan ganyan. Kaya sana magkusa naman. Ayaw matanggal yun.
Parang kinakalawang mga... Baka kaya mong tanggalin to, no? Tubig lagyan mo ng chlorine, baka sakaling matanggal na. Kasi ang pangit tignan. Ha? Ito din. Taas yan, ha? Ayan. Tatang. Oh, eh, dyan mo to, ha? Anong bibili mo dyan? Ha? Hindi, kung anong wala dyan sa inyo, ha? Bilhin mo, ha? Basta, huwag mong gugutumin yung mga kapatid mo, ha? Yung sinasabi ko, lagi mong tandaan, no? Para sa inyo din naman yan. Sige.